Welcome back to my channel, and for today's video, ang gagawin natin ay yung tax and mag-fill up tayo, and ituturo ko sa inyo kung paano ko nagawa yon ng mabilisan lang. So, ang bilis lang mag-approve kung tama yung mga pinaglalagay mo doon. Hey guys! It's me, Mami Queen Lane, and welcome back to my channel. So, for today's video, mag-tutorial tayo. And, ayun, so, diba, nabalitaan natin na lahat nabalitaan na meron na tayong tax. So, mapamaliit na na YouTuber yan o mapalaki ay meron na tayong tax. So, don't worry, mabilis lang to gawin. Turuan ko kayo today kung paano ito ginagawa. And ang bilis lang akong na-approve kagabi. So, kagabi ko lang siya ginawa. And yun, habang ginagawa ko yun, habang pinipilapan ko, binibidyohan ko para ma-share ko sa inyo kung gaano kabilis at madali lang talaga as in. Pero, bago ako nag-fill up, pinag-aralan ko muna mabuti and binasa ko yun. Basa-basa din pag may time, diba? Kaya matatakot na mag-fill up dahil yun yung requirements ni YouTube or ni Google AdSense. So, gawin na lang natin. Pero, don't worry, mabilis lang siya at saka kung hindi ka pa nakakapag-fill up, today, mag-fill up ka na or pwede naman sa isang araw. Pero kasi ang nakalagay doon is hanggang katapusan lang siya ng March. So, mag-fill up ka na. Pinag-aralan ko talaga kagabi kasi nga nagre-read siya doon sa Google AdSense ko and sa YouTube ko. Sa account ko sa YouTube, meron siya sa taas na nag-remind na kailangan mong mag-fill up na ng inyong tax information. And syempre, before ko yun gawin, nagtingin-tingin muna ako sa ibang mga content na nagtuturo sa mga tutorials kung paano ba talaga ginagawa and ano yung mga errors. Watch this at sana ay mag-enjoy kayo and follow nyo lang kung ano yung sunod-sunod para wala kayong maging problema dito and ma-approve agad kayo. At ituturo ko sa inyo guys kung paano tayo hindi makakatasa ng malaki. Once na nasunod nyo kung paano yung step by step paano mag-fill up is okay na tayo doon and approve na tayo and claim na natin na may tax tayo. Pero hindi nga lang ganun kalaki. Kung interesado ka sa ating topic for today, please keep on watching. First is sign in to your Google AdSense. Ayan, so kapag nakapag-sign in na kayo, ito yung lalabas. And then, punta kayo sa payments. And then, manage settings. Pag-click mo yan, makikita mo ang payment account mo. Then, scroll to payment profile and click edit. Go to manage tax information. Then, ayan, lalabas yung add tax info. Click mo lang yon and then, ililink ka ulit niya sa Google AdSense mo. Okay, dito, what type of account? So, syempre, kukuhain mo yung individual. Tapos, dito, are you citizen of US? Syempre, no. Dahil nasa Philippines tayo. So, dito sa part na to, select W8 Ben and start muna sa form. Mag-fill up ka na and mapupunta ka sa tax identity. So, dapat ilalagay mo dyan is yung legal name mo. Yung country, syempre, nasa Philippines tayo. You choose that and then next is the foreign TIN. So ilalagay mo yan either yung TIN mo, ay TIN ID mo or yung SSS ID. So yun yung pagkakaalam ko na pwede. And then next, mapupunta ka naman sa address. So dapat kung ano yung nasa TIN mo or nasa ID mo or yung nasa Google AdSense mo is yun din yung nakalagay. So ayan, so medyo nahirapan ako sa postcode. Pero, pwede naman palang naka-leave it blank siya. So, dito sa tax treaty, are you claiming reduced rate of withholding under tax treaty? So, yes ka lang. And then, click mo yung box dyan na resident of country claiming treaty with the US. So, click mo lang yan. And then, dapat yung country mo is Philippines. Okay, next is yung special rate and condition. So, i-click mo lang yung services, AdSense.
and then article and paragraph. So, isa lang yon. So, yun lang yung pipiliin mo. And then, yung withholding tax, yung pinakamababa, so 0%. Tapos, click mo yung box na yan. And then, next is the motion picture. Meron ding article dyan na nag-iisa lang. Click mo yon. And withholding rate, ilalagay mo dyan pinakamababa, which is the 15%. And then, click mo ulit yung box na sa baba. And then, yung other copyright, YouTube, Google Play, same as dun sa motion picture. And then, click ulit yung nasa baba, and then, next. And then, next mo, sa document preview, i-confirm mo lang na na-review mo lahat. Ayan, click mo lang yung box, and then, next. Mapupunta ka naman ngayon sa certification. Pag-click mo ng next. Ayan. So, ayan, makikita mo yung certification. Kailangan nandyan yung full legal name mo. Siyempre, ilalagay mo yung pangalan mo dyan. And then, are you the person signing? So, yes ka lang. So, after nun, in-next mo lang siya and mapupunta ka na sa activities and services performed. So, may tanong dyan. Ang sagot mo lang dyan is no. So, syempre, babasahin mo din bago ka mag-answer. And then, i-click mo yung box so that I certify. Ayan. So, dito sa status change affidavit, yung unang-una yung i-click mo kung hindi ka pa sumasahod. Pero kung sumasahod ka na, yung pangalawa. And then, submit. Ayan na, na-approve na agad tayo. So, ayan na guys. Tapos na po. So, ayun na nga guys. So, sana ay nakuha nyo ang kung papaano step by step ang pag-fill up ng tax. So, that's all for today. Sana ay nakatulong ito para makapag-fill up na kayo ng inyong tax from Google AdSense. Ayan. At ma-approve na kayo agad. And ayun. So, ay yung postcode, hindi ko na siya nilagyan dahil doon ako nag-error. Hindi daw, parang nakalagay doon is invalid daw yung aking postcode. Pero, pwede pala yung hindi lagyan. So, nakita ko yun sa ibang mga content na naggumawa din ng tutorial. Leave it blank kasi mag-end na next naman siya. So, leave it blank dahil sobrang dami natin at paiba-iba yung mga code natin, diba? So, ang mahalaga ay nakalagay dun sa country mo is Philippines, not US. So, ayun. Sana yung makatulong ito sa inyo. And don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. At huwag mo na rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking video. This is Mommy Lane. See you on my next video.